Mahimo ang vitamin D gikan sa kolesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa kolesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman
simbahan sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice. Ang nabilin antes ang alas sa 7 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Biyernes sa petsa 21 sa bulan sang Oktubre sa mga tiga 2022. Ikatatlong adlaw sang Biyernes sa kanapulo nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupo ng niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta sa 7 nga takna sa mga aga. Sudalong sa inyo sa dugang nga mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ng mga police stations diri sa maya syudad sa Bacolod, Calaquipan na sa maya probinsya sa Negros Occidental. Arestado banwang sa kalalaki sa ginapatigayon nga bypass operation sa Bacolod Police Station 8 dira sa may barangay Singgang Airport. May naresto man nga alleged drug personality sa may syudad sa Silay pinaagi diri sa bypass operation. Mga detalye sila sa Piyakalinya, Bombo Carla May Defensor sa report. Kamin. Yes, sa Bombo Arlene, 28 anyos nga lalaki, dakop sa patigay nga bypass operation sa kapulisan sa Police Station 8 sa Inireta Village, Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Ang suspetsado ginkilala kay Kimber John Garces alias Puswak, 28 anyos na kagresidente sa alias ba? Pumuswak gid sa Bombo Arlene. Oo. Yes, Bombo Arlene kagini siya, residente sang Kalong-Kalong Zone 1, Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Ang nakuha sa iyang paginakop, isa ka elongated transparent plastic sachet sa suspected shabu. Amo ini ang bypass item. Nakuhaan gini siya sa iya sini nga posisyon, 3 ka sachet sa suspected shabu, kag 4 ka big heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu. Meron man sang 100 kon 500 peso bill. Amo ini ang bypass money. Nakuhaan man siya sang black coin purse, kag ang kabugaton sa suspected shabu nagabugat 25 grams kag nagabalor ini 170,000 pesos. Sa subong, ang suspetsado yara na sa kustudiya sa Police Station 8 for proper disposition. Samtang isa man ka 24 anyos ang dakop sa gipatigayon nga bypass operation sa kapulisan sa Silay City Police Station sa Hacienda San Diego 2, Barangay E. Lopez, Silay City, Negros Occidental. Ang suspetsado diri kilala kay Renzo Betonyo alias Dikyam, kag residente ini siya sa Purok Sampaguita, Barangay E. Lopez, Silay City. Nakuhaan ini siya sang isa ka big heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu, isa ka elongated heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu. Amo ini ang bypass item.
Nakuha man ni siya sang 6 ka heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu. Nakuha ni siya sang isa ka sang nakuha siya Bombo Arlene, no? Isa ka small heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu. Nakuha man ni siya sang 1,000 peso bill, 100 pesos subscribe money, kag mayara pagid sang 400 pesos nga real money Bombo Arlene. Nakuha ni siya sang cellphone, white sock, isa ka black empty plastic, kag isa ka disposable lighter. Bombo Arlene, ang kabugaton nagabugat ang abugaton sa suspected shabu nagabugat 6 grams kag nagabalor ini 40,800 pesos. Sa subong yari na ini siya sa kustudiya sa Silay City Police Station for proper disposition. Sa bonggaran nga may ragata Mascara Festival, Bombo Carl, so nagilapit na kita sa highlight, bala? Yes. Ang lakso, no? Mas yunadyan na ni Goro karon sa gabi, no? Sakto geda Bombo Arlene, no? So antes na nagapreparar na gid ini sila. At least nga plastado na karon sa gabi Bombo Arlene. So subong pwede na diri hindi ko pa maano Bombo Arlene, no? Pero kami nagalabay na diri pwede malabyan ang area sa Lacson Street kay subong nga aga. Lakson Open ini siya. kasabong Alagon ni siya, no? Sa tubang mismo sa Capitol Lagon, Bombo Arlene. Ari ko sa may 6th Street. Oo. Ari ko diri kaga So, pwede may siya stage malabyan. man So ganun dira? usually Bombo Arlene. May stage man dira, no? Yes, oo. Aring sa likod ko, muna sa ang stage dire, Bombo Arlene. Kagat sa tubang sa stage, mayroon sang kiosk ang atong sininga mga kapulisan o kunang ila sininga area, Bombo Arlene. Pero meron naman kita mga kapulisan dire nga makita, Bombo Arlene. Siguro ang iba naggalapta na sila kay Dokadamo dire kagaina sa ila. Oo. So, Sabi sa nabunay kaaga, meron na yan na may nagabantay. Yes, oo, meron na. May duwa na dire gani. Kagay na doanom dire sila, apat. Naghalina ang iban Bombo Arlene na bilin diri ang duwa naton ka kapulisan Bombo Arlene. Ang usual abis na ginahimo sang Bacolod City Police Office, hindi naman nagadulong na lang wala sa ila sang pamahaw, Bombo Carl, or pagkaon na bala? Kaya hindi man sila makahalin na sa ilang post mo. Sakto gid Bombo Arlene, no? Ginadulungan na lang ini sila sa ila sini nga makaon pamahaw panyaga kag panyapon Bombo Arlene, no? So para at least nga mamintinar kag ari gid diri sila mismo sa ila sini nga mga lugar Bombo Arlene. Kaya uban na naton hindi sila magsagad kaduko lang gid sa cellphone. Yes. In fairness man sa mga kapulisan na tama sila ka alerto. But kung magdinamo-damo ng tao bala, so nami gid kon gapanilag balang mga kapulisan. Although kung isa tindihan tama na kay man sila iban nga obrakon, yes. May data kabidra pwede kaya maka-scroll sa imong cellphone mo. Sakto gid Bombo Arlene, no? So sa subong time medyo tulutawhay pa, ay hindi diya tanto gikadamo nga mga salakyan ang nagaagi. Ay usually gid nga ginaagyan na Bombo Arlene kapin pa ang mga PUJs dito ya sa pihak nga dalan, no, sa Aguinaldo Street dito gid na agi Bombo Arlene ang Pakalto kag Pakari. So diri usually nagaagi diri is mga private lang gid Bombo Arlene. Sige, Bombo Carl, thank you gid. Yes, Bombo Arlene, namoy nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carl may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carl may defensor. 2 minutos sa nabilin antes ang alas 7 sa aga. Standby ka mo magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Bombo Radio Bacolod. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang Magandang umaga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayon ay araw ng Biyernes, Oktubre 21, taong 2022. Sa ating Christmas, 65 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, itong bagyong si Obet, dumoble raw ang bilis ng takbo, maaring mapaagang pagtama sa bahagi ng extreme northern Luzon, pero lakas nito napanatili pa rin ayon sa Pag-asa. Ilang residente naman sa ikalalawigan ng Cagayan muling isinailalim sa preemptive evacuation dahil sa mga pagbaha. Samantala pa rin, kakarampot na rollback ng mga produktong petrolyo, posibleng ipatupad ng mga oil companies sa susunod na linggo. Ang pamilya naman ng pinatay na broadcaster dismayado kasunod ng report na patay na rin daw ang tinaguriang middleman. Samantala naman, ang Pangulong Marcos nais munang mag-normalize muna ang sitwasyon sa COVID-19 sa Pilipinas bago magtalaga ng bagong health secretary. Overloaded, nakitang dahilan naman ang pagbagsak ng Carlos P. Romulo Bridge sa Barangay Wawa sa bayan yan ng Bayambang sa lalawigan ng Pangasinan. Samantala, doon naman sa South Cotabato, may update tayo doon po naman sa diarrhea outbreak kung saan may higit 70 ng mga residente ang tinamaan at meron din namang isang residente rin ang nasawi. Sa international news naman, listahan ng mga posibleng papalit sa nakakagulat na pag-resign ni British Prime Minister na si Truss inilabas na. At sa atin namang sports balita, ang Samahang Basketball ng Pilipinas naghahanap pa rin ang ipapalit sa PBA superstar na si John Mar Pajardo para sa fourth window ng FIBA World Cup Asia Qualifiers sa buwan ng Nobyembre. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, ngayon po ang ating mga detalye. Mga kabombo, kay Star Nation abay, posible manong magpatupad ng rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo ang mga kumpanya ng langis. Batay sa lumutang na impormasyon, maaaring kakarampot lamang ang rollback taliwas sa malaking oil price hike sa nakalipas namang linggo. Tinatayang maaaring magbawas ng presyo sa diesel o krudo ng 90 sentimos kada litro, habang sa gasolina naman ay posibleng umabot daw ng 69 sentimos kada litro. Gayunman, ang naturang mga presyuhan, mga kabombo kay Star Nation ay posible pang magbago. Malalaman pa sa Lunes ang pinal at opisyal na presyuhan bago ipatupad sa araw ng Martes ng mga oil companies ang kanilang oil price rollback. Bombo Weather Update. Nasaan na kaya ang bagyong si Obet na dumoble pa ang bilis at ginarin yung takbo nito at ginarin yung lugar na tatamaan o kaya naman ng landfall? Nasa Bombo Radio Weather Center si Bombo Dennis Samito. Maging alerto tayong higit mga kabombo, mga ka-Star Nation, dahil mas mapapaaga ang inaasahang landfall o pag-closest approach ng bagyong Obet dito sa mga lugar sa extreme northern Luzon. Yan ay kasunod ng pagbilis ng naturang sama ng panahon o yung kanyang takbo sa nakalipas na magdamag. Pinapakita natin sa ating data mula sa Himawari ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration na ngayon ay medyo makapal na yung kaulapan na taglay ng bagyong Obet kumpara nitong nakalipas na 6 na oras. At maliban dyan, mamaya may didiscuss din tayo hinggil dun sa isa pang sama ng panahon na maaaring lumapit sa ating lugar dito sa Pilipinas. Samantala, sa data ng Pag-asa, lumalabas na nasa 335 kilometers east ng Basco, Batanes na ang naturang sama ng panahon at yung kanyang movement ay westward direction. Pero mula sa 10 kilometers
15 kilometers ngayon. Bombo Elmar, Bombo Ever at mga kabombo, mga ka-Star Nation, 30 kilometers per hour ang takbo ng naturang sama ng panahon. Dumoble ito kumpara sa nakalipas na mga oras. At yung kanyang taglay na lakas nananatili naman sa 45 kilometers per hour at yung kanyang gustiness ay umaabot sa 55 kilometers per hour. Walang pagbabago mula nang siya ay mabuo bilang isang ganap na bagyo. At samantala, dahil nga dito ay nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Batanes, Babuyan Islands at ganoon din yung northeastern portion ng mainland Cagayan. Ito yung mga bayan ng Santa Ana at Gonzaga na makakaranas ng mga pag-ulan na. Simula ngayon, actually, nitong nakalipas na gabi, mayroon ng mga pag-ulan na naitatala dyan sa extreme northern Luzon dahil patuloy ang paglapit ng naturang sama ng panahon at dito nga sa tracking ng Pag-asa ay lumalabas na mas mataas na yung kanyang takbo. Dati ang forecast ay yung mismong pagtama dun sa tipmost ng Northern Luzon. Ngayon, extreme Northern Luzon na talaga ang kanyang binabaybay, horizontal ang kanyang takbo at inaasahan mananatili ito sa ganyang pag-usad sa mga susunod na oras. At kung ang initial forecast ay magiging storm o tropical storm, kapag nagkaroon ng closest approach ngayon ay mananatili yung kanyang tropical depression category at paglabas ng Philippine Territory o Philippine Area of Responsibility, baka mamayang gabi ay isa na lamang, saka lamang ito lalakas bilang isang tropical storm. At yan ay magandang balita para sa ating mga kababayan para hindi gaanong malawak yung maging epekto ng naturan sama ng panahon. Bombo Elmar? Yun nga pinagtataka ko rin na Bombo Dennis, na the past more than 24 hours, hindi nagbabago yung lakas niya, no? Yung pati yung pagbugso, hindi nagbabago, hindi ganong kalakasan pa rin. Yun nga lamang ay talagang bumilis ang kanyang anong mga dahilan ng mga weather system dyan, Bombo Dennis, na samantala nasa karagatang bahagi pa siya, itong bagyong si Obet, Bombo Dennis. Sa ngayon, ang simple paliwanag dito ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, hindi conducive para sa naturang bagyo yung lagay ng panahon, yung temperatura dito. Tama-tama yung katanungan mo, Bombo Elmar, sapagkat nitong gabi ay idiniklara na nga ng Pag-asa na nagsisimula na ang pagpasok ng hanging amihan. Ito yung malamig na hangin. At dahil medyo may kalamigan na yung hangin, hindi na siya conducive para sa mga sama ng panahon. At kumbaga nababawasan yung kanyang puwersa. Sapagkat yung basic cycle nga ng hangin, when water is heated, it expands and rises. Ito naman, pagka medyo malamig, yung temperatura, Bombo Elmar, Bombo Ever at mga kabombo, ay ang tendency ay bumababa. Hindi gaano ang aktibidad ng isang sama ng panahon. Hindi siya nakakapag-generate ng kanyang iba yung lakas na makaka-apekto naman sa ating mga kababayan o sa mga lugar na kanyang dadaanan. Pero huwag tayong masyadong maging kampante dahil meron pa tayong isa pang binabantayan na maybe early next week ay nasa loob na ito ng Philippine Territory. Sige, maraming salamat Bombo Dennis sa naturang update naman sa lagay ng panahon. At yan ang ating mga balita mula sa Bombo Radio Weather Center. Ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Babalikan siguro kita mamaya, Bombo Dennis, iba pang mga updates pa rin. Samantala muna sa iba nating mga balita. Kinumpirma ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na hindi na matutuloy ang pinasukang kontrata na nagkakalaga ng $38 million na military helicopter contract sa bansang Russia. Ginawa ng presidente ang paglilinaw matapos na sabihin ng Russian Ambassador to the Philippines na si Marat Pavlov na dapat ituloy ng Philippine government ang deal sa 16 na helicopters na unang kinansila ng Duterte administration. Paliwanag naman ng Pangulong Marcos, noong pamang nakarang administrasyon ay nagdesisyon na kinansila na ito. Sa ngayon, pinipilit daw ng pamahalaan na makuha man lamang yung percentage sa ibinigay na unang down payment. Aniya, ang Philippine government ay nakakita na rin ng alternatibong supply para sa kakailanganing mga helicopters at ito nga daw ay sa Estados Unidos sa pamamagitan naman ng manufacturer mula sa bansang Poland. Narito pa ang dagdag na paliwanag ng Pangulong Marcos.
Meron na tayong ginawa. We have already the deal with Russia was for some heavy lift helicopters, and now we have secured an alternative supply from the United States through the manufacturer Poland. In any case, meron na tayong kapalit. So unfortunately, we made a down payment that we are hoping to negotiate to get at least a percentage of that back. But the deal as it stood, maybe at the beginning or in the middle of last year, has already been cancelled, and we have, as I said, secured another alternative supply. Yan pa rin ang Pangulong Bongbong Marcos. Samantala sa iba pang mga balita, dismayado naman ang pamilya ng pinatay na broadcaster kasunod ng lumabas na report na patay na rin daw ang tinaguriang middleman na siyang may koneksyon naman sa utak ng nasabing kaso. Ayon pa kay Roy Mabasa, ang kapatid ng biktima na si Percy Lapid, nalulungkot sila at pakiramdam daw tuloy na walang interes ang Malacanang sa kaso. Nananawagan naman siya na sana ang Pangulong Marcos mismo ang manguna sa panawagan para sa hustisya. Sinabi na rin ni Mabasa sa panayam ng Bombo Radio na sana pag-ingatan ng mga otoridad ang tinaguriang middleman na siyang magiging susi naman sa maraming tanong sa kaso. Ang kanyang pangamba ay bunsod na nga rin ng ilang insidente noon na sangkot ng ilang high-profile inmates sa loob ng New Bilibid prisons na napaulat na lamang na namatay na. Samantala, pumasok na rin ang National Bureau of Investigations o NBI sa pag-imbestiga sa sinasabing pagkamatay ng tumatayong middleman na mastermind sa nasabing kaso. Namatay umano ito noon lamang araw ng Martes, Oktubre 18 sa loob ng Bilibid. Kasabay yan ng paglutang at pag-amin na rin ng gunman na si Joel Escorial. Sinasabing meron pa umanong isang middleman na hawak naman ng BJMP. Samantala, madako muna tayo dyan sa may lalawigan ng Cagayan, lalo dyan sa iba pang mga lugar. Dahil sa nagsagawa na rin dito ng preemptive evacuation, dulot pa rin ng mga pagbaha sa lugar. Ang Bombo Radio Tugigaraw, go ahead. Yes, maraming salamat Bombo Elmar, at nakahanda nga ang rescue assets at personnel ng Council ng Cagayan matapos ang isinagawang pagpupulong o kay itong pre-disaster risk assessment na ginawa kahapon. Ito ay bilang paghahanda dito sa posibleng epekto ng bagyong Obeta. Sa naging panayam ng Bombo Radio kay Mr. Yes, Bombo Radio Tugigaraw. Okay, i-check siguro yung signal natin sa Bombo Radio Tugigaraw at babalikan kita dyan dahil sa kasama yung lugar sa signal number 1 dyan na posibleng tumbukin daw ng bagyong si Obet habang nagbabanta nga dyan sa lugar po naman ng extreme northern Luzon itong bagyong si Obet. Babalikan muna kita, Bombo Dennis, ano pa kaya mga schedule ng Pangulong Bongbong Marcos sa nakalipas na mga araw? Naging abala siya, lalo dyan sa nagtungo dyan sa may bahagi ng Eastern Visayas at iba pang mga lugar. Bombo Dennis, anong schedule ng Pangulo ngayon, Bombo Dennis? Yes, kabang-abang mga kabombo, mga Kastar Nation, itong aktibidad ng Pangulo ngayong araw. Pero karamihan dito close in, matapos yung kanyang tuturing na out of town, sapagkat dumayo siya dun sa hometown ng kanyang nanay, si dating First Lady Imelda Romualdez Marcos, para sa sunod-sunod na aktibidad dyan sa Samar, sa Leyte at ganoon din doon sa City of Ormoc. Magkakasunod at magkakahiwalay na aktibidad yan. Habang kakabalik lamang dito ng Pangulo, meron din siya mga dinaluhan at yan nga yung pagtungo niya sa ilang business forum. At mamayang hapon naman, ay may ito-turnover. Ito, abangan natin ito mga kabombo, mga Kastar Nation. Isang popular na painting ang ito-turnover sa Palasyo Malacanang ng kilalang Filipino artist. So, antabayanan natin dito sa mga aktibidad sa Palasyo ng Malacanang at yan ay kabilang dun sa hanay ng mga event na pupuntahan ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Uy, teka muna, mapapahu na lamang tayo mga kabombo, mga Kastar Nation. Talaga naman, ang ganda ng panahon itong nakalipas ng mga araw.
Pero ngayon, may bagyo na naman. Iba na talaga yung panahon, mga kabombo. Matindi yung init. Tapos bigla, may manaka-naka na yung pag-ulan, lalo na pagkahapon. Lagot kang bata ka. Mabuti na lang at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagmula sa Switzerland. Ito ay available in capsule for adults and syrup for kids. Also in 40 variant. Mula dito sa aming studio. O kahit nasan pa ho kayo, magandang balita talagang hatid ng Immunomax. Magandang paalala at palagi naming sinasabi. Mahalagang impormasyon, mahalagang paalala, ang Immunomax at Immunomax Forte ay hindi gamot at hindi dapat na gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Maraming salamat, Bombo Dennis. Balikan ko lamang itong lugar ng lalawigan ng Cagayan. Bombo Radio Tugigaraw, i-check ulit ang signal. Kumusta na ngayon dyan? Kumusta ang lagay ng panahon habang nagbabanta dyan kasama yung lugar ng sasakupin nitong epekto ng bagyong si Obet? Please come back, Bombo Marvin. Yes, Bombo Elmar, ito nga at sususan ang paghahanda ng pamalaang panlalawig Cagayan, partikular ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. At kahapon ay tiniyak nila ang kahandaan ng personnel at saka maging ang rescue assets ng PDRRSC. At sa panayam natin, kay Roely Rapsing, ang head ng PDRRMO ay naka-alerto na rin sa paglalatag ng mga panuntunan ang iba't ibang mga response cluster upang matugunan ang pangailangan ng mga residenteng maapektuhan ng bagyo. Bagamat wala pang direktang epekto ang bagyong Obet, ay sabi ni Rapsing na patuloy ang kanilang close monitoring sa mga magiging galaw nito habang nakikipag-ugnayan na din sila sa iba't ibang mga MDRRMO upang masigurong magagabayan ang mga residente. Ipinunto pa ni Rapsing dapat na lalo paigtingin ang koordinasyon upang maiwasan ang makapagtala ng mga casualties at agad na magsagawa ng preemptive evacuation anumang oras na maramdaman ang epekto ng bagyo. Sa ngayon ay umaabot na, Bombo Elmar, sa 135 na katao mula sa bayan ng Pamplona, Santa Praxedes, Apari at Camalaniugan ang isinailalim sa preemptive evacuation. Nagpatupad din ng preemptive evacuation ang bayan ng Bagao dahil sa nararanasang panakanakang buhos ng ulan na dala ng shear line. Posible naman na madagdagan ang naturang bilang dahil inaasahan ang pagsasagawa ng halintulad na hakbang ng ilang munisipalidad habang papalapit sa northeastern portion ng Cagayan ang bagyo. At samantala may inilabas din na sa fire assessment ng nasabing tanggapan ay umaabot na sa mahigit sa 474 milyon na pesos ang iniwang pinsala ng bagyong Neneng sa infrastruktura, agrikultura at livestock. At mula sa nasabing halaga, 39 million pesos ang napinsala sa infrastruktura, 431 million pesos naman sa agrikultura at sa livestock naman ay mahigit sa 4 million na pesos sa Bombo Elmar. At may naitala din na mga nasirang kabahayan sa pananalasa ng bagyong Neneng dito sa probinsya ng Cagayan. Sa ngayon, ang sitwasyon dito sa lalawigan ng Cagayan, nakakaranas tayo ng panakanakang pagbuhos ng ulan hanggang sa sandaling ito. Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga mahalagang impormasyon na binago niyo dyan. Bombo Radio Tugigaraw, Bombo Marvin, ingat kayo dyan. Maraming salamat. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tugigaraw para sa Bombo Network News. Bombo Marvin Kangkang nabuulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent #1 radio station sa Cagayan. Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, sa ibang balita, tinapos na rin ng Senado ang kanilang pag-iimbestiga sa kontrobersyal na pagbili ng DepEd na overprice na mga laptop para sa mga teachers. May mga detalye pa si Bombo Raymond Tinasa. Live tayo ngayon dito sa Senado, mga kabombo, mga ka-Star Nation, kung saan ay araw ngayon ng Biyernes at wala pa ring session ang Senado pero meron pa ring mga committee hearings na inaabangan natin ngayon dito. At kahapon nga ay tinapos na ng Senate Blue Ribbon Committee ang pagdinig sa kontrobersyal na pagbili ng Department of Education ng overpriced na laptop sa pamamagitan ng procurement service ng Department of Budget and Management. At kaugnay nga niyan, Bombo Elmar, ay ito at kumbinsido si Senator Francis Tolentino, ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, na nagkakalinawan na sa pagdinig kaugnay sa pagbili ng Department of Education ng umano'y overpriced na laptops para sa mga guro. Sinabi ni Tolentino, damaging ang naging presentasyon ng Commission on Audit kung saan ipinakita ang speed o bilis ng mga laptops
na nabibili sa halagang 50,000 hanggang 60,000 pesos kumpara sa binili ng DepEd na nagkakahalaga ng 65,000 pesos. Ayon kay Tolentino, nasa 20 bombshells o pasabog ang nangyari sa pagdinig kahapon, kabilang na ang palitan ng text sa pagitan ng mga DepEd officials. Kabilang nga sa nadidiin dito batay sa text messages, yung screenshots na ibinagahagi ay itong si Undersecretary Annalyn Sevilla, kung saan napatunayang Pebrero 2021 ay wala pang memorandum of agreement sa pagitan ng DepEd at ng PSDBM, pero obligated na ang payment sa supplier ng laptops. Inaasahang maglalabas ng komite o committee report ang Senate Blue Ribbon Committee 15 araw mula Nobyembre 4. Binibigyan naman ng pagkakataon ang lahat ng mga nabanggit na involved o kaya alluded to na magsubmite na kanilang mga memorandum o memoranda para sa konsiderasyon ng komite. Na ito ang bahagi ng pahayag, ito pagdepensa naman ni Undersecretary Sevilla dahil siya yung kasama sa chat group na nagpapacilitate, nagpapabilis doon sa Memorandum of Agreement. Sorry, Your Honor, for interrupting, but I am not responsible. Kung makikita niyo po yung format ng memo, it is from the Office of Attorney Bragado through our office. Through meaning, pakitingnan kung ano yung responsibility ng opisina ninyo at kung meron kayong inputs on the mandate of your office, ay maglalagay po kayo doon ng comments. So, very clear po that the CSW, the MOA, negotiation, discussion, finalization is under the mandate of the Office of Attorney Bragado. Yan yung bahagi ng paghuhugas kamay ni Undersecretary Sevilla dahil siya naman ay idinidiin itong ngayon ay lumalabas na witness na si Mark Bragado na kasama rin doon sa grupo nila. At ang pinag-uusapan dito ay 2.4 billion pesos na laptop na kung saan maraming reklamo ng mga guro na hindi ito kumbaga functional at lugi ang gobyerno sa tunang pagbili ng overpriced na mga laptops. Live mula rito sa Senado, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Maraming nagulat ang maraming mga leader sa iba't ibang dako ng mundo, lalo na dyan sa United Kingdom dahil sa kagabi nag-anunsyo ang kanilang bago lamang na Prime Minister na si Liz Truss na siya ay mag-resign na sa pwesto. Mula dyan sa United Kingdom, ang ating Bombo International News Correspondent, si Ramil Isugon. Bombo Ramil, anong oras ngayon dyan sa United Kingdom dito sa Pilipinas ay pasado alas 7 ng umaga dyan. Anong oras at kumusta ang lagay ng panahon dyan? Kaming hindi nakakapunta dyan. Kumusta, Bombo Ramil? Ang oras dito, Bombo Elmar, sa ngayon alas 12:20 ng gabi sa madaling araw ng Biyernes, Bombo Elmar. At sa temperatura, umaabot kami sa 13 degrees centigrade. Medyo autumn na kami ngayon. Okay. Nako, madaling araw na pala dyan sa United Kingdom. By the way, anong nangyari? Anong nangyari sa inyong Prime Minister dyan? Nung huli ka magre-report dito, yung coverage natin sa pagkamatay, atin sa huling hantungan dito kay Queen Elizabeth II, ilang araw lamang umupo sa pwesto itong si Liz Truss, na siyang pumalit dito naman kay Prime Minister Boris. Bakit? Anong nangyari dyan? At biglang na-anunsyo kagabi, Bombo Ramil? Yes, siguro sa too much na pressure, political turmoil, economic crisis, at saka yung mini-budget na ipinasa ni Prime Minister Liz Truss na naging dahilan upang bumaba ang aming currency, ang pounds against sa dollar, at saka yung tinatawag na pagtaas ng mortgage sa interest rate na umaabot sa 6.5% at yung inflation rate na umaabot naman sa 10.1%. So, kanina, Bombo Elmar, bago nag-resign si Prime Minister Liz Truss, ay nauna dito
communicate siya sa aming king, si King Charles III, at sa kaya Chairman Graham Brady, ang chairman ng 1922 committee ng Conservative Party, bago ipinahayag niya ang kanyang speech resignation. So sa ngayon, itinuturing itong si Liz Truss na the shortest Prime Minister serving in British history. So, si Liz Truss, kung maalala ninyo, siya ay nagwagi bilang Prime Minister noong September 5. Then September 6, siya ay inappoint at kinonfirm ng aming Queen na si Queen Elizabeth II doon sa Balmoral, Scotland. 2 days after, pumanaw ang aming Queen. So, yan ang nangyari sa ngayon na pressure ito siya dahil sa nasabing mga crisis na dito sa UK. So sa ngayon, nananawagan itong opposition party kasi sila ang Conservative Party, ruling party. Ang opposition party na binubuo ng maraming party katulad ng Labour Party na ang leader ay si Keir Starmer, na dapat merong tinatawag na general election kasi sunod-sunod na maraming prime minister na since Boris Johnson na na-elect noong 2019 na nag-resign from at before that nag-resign din yung kanyang predecessor na dalawang prime minister na si David Cameron at si Theresa May. So kasi yung term of office ng Prime Minister dito, Bongo Elmar at saka Bongo Everly, 5 years. So magtatapos itong kanilang term of office sa 2024. So may mga masobra isang taon at ilang buwan pa sila bago ang next general election. Maliban sa kaya Starmer na nanawagan o Starmer na nanawagan ng general election, nanawagan din ang aming first Minister ng Scotland na si Nicola Sturgeon na siya ay mag-resign, ang leader ng Liberal Democrat na siya ay sigawa ng general election, at marami pang party na sa ngayon gusto nilang gawin itong sa pangkahalatan, hindi lang sa Conservative Party members, Bongo Elmar. Bombo Ramil, talagang sadyang nakakagulat, mahigit lamang isang buwan itong Prime Minister. Dapat supposed to be yung 5 taon pa mahigit. Ang aking co-anchor Bombo Everly, your question yan sa United Kingdom. Go ahead, Bombo Everly. Yes, Bombo Ramil, itong resignation ni Prime Minister Liz Truss, hindi naman ito effective immediately itong pagbibitiw niya. So parang magiging effective lang to once na meron nang naihalal na bagong Prime Minister. Tama ba, Bombo Ramil? Yes, as of this time, even though na ipinahayag niya na nag-resign siya, as of this time, siya pa rin ang caretaker at the same time as Prime Minister until such time na meron ng successor o may bagong na-elect na Prime Minister. So by Monday, magsagawa ang kanilang party sa pangunguna ni Graham Brady, ang chairman ng 1922 committee, ng nomination. So sa out of 357 members ng MPs, dapat yung isang nominee o isang kandidato o aspirant sa pagka-Prime Minister makakuha ng at least 100 backers o nomination para siya maging contestant sa nasabing pwesto. So may mga scenario na in case na hindi makakuha ng o isa lang ang makakuha ng 100 nomination or more, ay automatic itong maging Prime Minister. Pero pag dalawa yung ma-nominate sa next round, ay gagawa sila ng online voting, Bombo Elmar at saka Bombo Everly.
Bombo Ramil, sa ngayon, ano nang susunod? Ano yung epekto naman nitong pagbibitiw nitong si Prime Minister Liz Truss dyan? At gayon din yung mga halos karamihan ng kanya mga senior minister, yung nagbitaw previously, halos nasa 50% daw, Bombo Ramil. Ano tong epekto ngayon dyan sa United Kingdom, itong nangyayari ngayon na mga resignation ng mga highest officials sa UK government, Bombo Ramil? Actually, with regards sa aming currency sa pounds, medyo umangat ito ng konti, no? Tumaas ng konti. Pero with regards sa epekto nito, maliban sa tinatawag niya general election, ay mayroon ng mga aspirant as of this town, no? Lumilitaw yung pangalan ni former Prime Minister Boris Johnson na siya isang aspirante sa pagka-Prime Minister by Monday, at yung nakalaban ni Liz Truss na si former Chancellor Rishi Sunak, at saka itong si Philip Mordaunt, at saka may dalaw pang iba. So malalaman natin yan by Monday about 2 o'clock in the afternoon kung sino talaga ang official na maging candidate sa pagka Prime Minister Bongo Everly at saka Bongo Elmar. Alright, on that note, maraming salamat sa binahagi mong mga malagang impormasyon. Napakarami ng mga Filipino dyan sa UK. Talagang marami dyan, itong mga healthcare workers natin. Maraming salamat, Bombo International News Correspondent Bombo Ramil Isogom dyan sa UK. At masasabi ko lamang, good night sa iyo at have a good sleep. Sige po, pahinga na po kayo, Bombo Ramil. Maraming salamat. Yes, direct live from England, United Kingdom. Ito si Bombo Correspondent Ramil Isugon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Pa sa ating pangkaragdagang mga pagbabalita dito sa bansa naman, nasa 29 na kaso ng vote buying noong 2022 national at local elections ang kasalukuyang nakabinbin pa sa ngayon sa Commission on Elections Law Department. Ito ang ibinunyag ni COMELEC Chairman George Garcia kaugnay sa status ng election cases. Sa 6 na kaso ang naihain na sa iba't ibang prosecutor offices sa 6 na lugar sa ibang parte ng bansa. Liban dito, saad pa ng COMELEC Chairman na nakapagtala ang binuong task force kontra bigay ng COMELEC ng 1,000 complaints para sa taong 2022 elections. Subalit hindi substantiated ito para iharap naman sa korte dahil nga sa kakulangan na rin ng ebidensya o formal complaint. Ayon pa kay Garcia, panahon na niya para ma-redefine ang vote buying sa ilalim niya ng batas, lalo na ito ay hindi na nababago mula noong unang maipatupad noong taong 1985 kung saan maaring hindi na rin anya saklaw ang marami sa mga insidente ng pagbili ng boto sa Section 261 na Omnibus Election Code. Ang panukalang pagripaso nga sa definition ng vote buying ay kasunod na rin ng panukalang isinulong ng COMELEC Chairman na pag-amyenda sa batas laban sa vote buying na kanyang tinawag bilang isang modern cancer ng ating demokratikong paraan ng pamumuhay. Samantala pa rin, sa iba pang impormasyon, hindi pa rin mabatid kung kailan magkakaroon talaga ng permanente at secretary ang Department of Health. Ito ay makaraang sabihin ng Pangulong Bongbong Marcos na nais niyang mag-normalize muna ang sitwasyon bago magtalaga ng health secretary at may saayos naman ang paghawak sa pandemya na nakalatag na. Ayon sa Pangulo, ang sitwasyon sa Department of Health ay kalintulad sa Department of Agriculture kung saan siya mismo naman ang humahawak. Gayunman, ang pagkakaiba nga lamang sa Department of Health ay wala namang issue sa structural changes katulad sa Department of Agriculture. Kung malala, hanggang sa ngayon nanatili pa rin officer in charge ng Department of Health si Undersecretary Maria Rosario Vergere. Nilinaw din naman ng Pangulo na manatili pa rin siyang Agriculture Secretary bilang in concurrent capacity. Aniya, marami manong bagay na magagawa ang isang presidente kumpara sa isang secretary sa kagawaran na matagal na ring napabayaan. Inamin nito na ang problema sa agriculture sector ay napakahirap at kailangan pang isang presidente upang mabago ito. Meron na niyang mga problema na hindi agad-agad na naresolba sa madaliang sitwasyon at kailangan pa ang isang presidente para magawa ito. Kaya naman sa panahon daw ngayon, mas kailangan pa rin siya dapat dyan po naman sa Department of Agriculture.
Samantala, nakahanda ang gobyerno ng Pilipinas na tulungan at i-repatriate ang mga Pinoy na nakabase sa Ukraine kasunod yan ng pagdideklara ng Russian President ng martial law sa 4 na rehiyon sa Ukraine. Ayon sa Department of Foreign Affairs, patuloy ang kanilang monitoring sa sitwasyon sa mga Pilipino sa lugar. Saad pa ng ahensya, nakatuwang ang Honorary Consulate General na nakaantambay sila at nakahanda na magsagawa ng repatriation sakaling mag-request na ng assistance para sa agarang paglikas ng mga ito pabalik ng bansa. Sa ngayon, mayroon pang nasa 25 mga Pilipino ang nananatili sa Ukraine na karamihan ay nasa kabisera ng Kiev. Una nga rito, nasa 400 mga Pilipino na na-repatriate pabalik dito sa bansa sa first half quarter ng taon nang unang sumibol ang Russian-Ukraine war. Samantala muna, ano kaya ang payo ng mga supermarket sa ating mga mamimili? Kaugnay po naman sa panahon ngayon na nagmamahalan yung maraming presyo ng mga pangunahing bilihin. May mga detalye pa rito si Bombo Jovino Galang. Pinayuhan ni Philippine Amalgamated Supermarkets Association President Stephen Kuha ang mga mamimili na magkaroon ng alternatibo para sa makatipid sa pamimili ngayong Kapaskuhan. Sinabi nito na hindi na maiwasan ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin sa bansa, kaya mahalaga na maghanap ang mga mamimili ng paraan para pagkasyahin ang kanilang budget. Siyempre, palapit ng Christmas, people always think pag Christmas tumataas ang bilihin. Tumataas ang bilihin sa palengke dahil araw-araw hinahatid yan. Pag nagtaas ang presyo ng gasolina, natural, tumaas ang cost of delivering those items, no? Fruits, vegetables, meats, no? Fresh produce, no? Sa palengke. Now, we have to prioritize a bit, di ba? Kasi kapag masyadong rigid tayo mag-isip, kailangan ito ang ihanda, ito ang brand, ito ang dapat na sangkap dyan. Pag ganyan tayo, talagang mapapamahal tayo kasi yung prime brands, di ba? Fruit cocktail, yan. Let me give an example. Fruit cocktail, ang laki na ng tinaas. Tataas pa yan, sabihin ko sa inyo, come Christmas, di ba? So, maybe you could come up with another dish, no? Huwag di kailangan fruit salad all the time, di ba? Ang daming salad sa pwede gawin dyan. Pwede buko salad. Sabihin nyo, mahal din. Well, gumawa ng paraan, di ba? Don't always buy the prime brands. I'm not saying don't support the prime brands, but you know, kung mahal sila, if you feel na nagmahal sila beyond your budget, anuhan nyo ng other brand. Pwede rin naman eh. Hindi naman kailangan all or nothing. Hindi naman kailangan black or white eh, di ba? Paboritong brand nyo, with another brand na hindi nyo masyadong kabisado, pagsamahan ninyo, pag pinasok sa bibig at pumasok sa tiyan natin, malagay ko kasi sarap at kasing swak din sa budget natin. Nararapat niya na mag-isip din ng kaparaanan ang gobyerno para mapigilan ang tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng ilang mga pangunahing bilihin, lalo na sa mga produktong agrikultura. Easier said than done. Number one, napakaraming farms. Napakaraming nagtatanim, napakaraming magsasaka, napakaraming co-op, no, na minsan hindi cooperative, hindi sila nagkakaisa, di ba, sa pagbenta. That is the reason why ang daming overage at spoilage na hindi kinuha, nasisira, no? Bakit bumili pa abroad? Meron naman tayo locally. Transportation is the other thing. LGUs, stoppage, no? Sa mga ports, sa mga pagpasok sa mga boundaries ng mga different towns and municipalities, no? And then cities, no? Na pag dumaan lang, humihingi pa ng bayad, di ba? All of those, no? Traffic, the rains, road system, no? Construction na hindi alinsunod sa schedule, no? All of those add up, no? Nag-a-add up yan. So, hindi umaabot yung goods natin locally doon sa kailangan dumating. Mas efficient pa yung imported. Doon tayo talo. Sana matulungan nga ng DA, ng napakaraming LGUs, no? Gobyerno, no? Although, yun na nga, kundi kaya ng gobyerno. Private sector dapat gumawa. Kasi, wala, kung aasa tayo, walang mangyayari, di ba? Kaya lang, ginagawa ng private sector lahat ng makakaya na bumili direct from the farmers. Kaya lang, ang farmers naman ang walang kakayahan magka-volume at kakayahan mag-deliver on time at the quality that is expected by supermarkets. Yun ang problema. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Nalalapit na nga itong Todos Los Santos, isa dito sa sikat na lugar na talagang mura yung presyo ng mga bulaklak at sentro ng bagsakan. Ang tawag dito itong Dangwa Terminal dyan sa lungsod ng Maynila.
Ilang araw bago ang Todos Los Santos, araw ng mga patay, nandun si Bombo Chill Imprido. Kamusta ngayon dyan, Bombo Chill? Higit isang linggo bagong araw ng mga patay, abala na ang mga tindera sa pag-aayos dito sa Dangwa ng kanilang mga binibentang bulaklak. Ngayon kasi ang kauna-unahang pisikal na pagdalaw sa sementeryo, kung kaya umaasa ang mga tindera na dadagsa pa ang mga tao sa pagbili ng bulaklak. Bubuksan na rin kasi halos lahat ng sementeryo na kung matatandaan ay sarado noon kaya matumal raw umano ang bentahan sa nakalipas na 2 taon dahil sa pandemya. Ang bulaklak na radius na nagkakahalaga ng 50 to 100 per dozen, Malaysian mumps na 50 to 100 din, ang aster na nagre-range sa 150 to 180 at mga bouquet na nagre-range sa 300 to 500 pesos. Inaasahan na madadagdagan pa ang presyo nito pagsapit ng October 28 hanggang November 2. Ayon pa sa ilang tindera sa ngayon, abot kaya pa ang mga presyo ng bulaklak sa Dangwa at hindi pa raw sila nagtataas para sa kanilang mga regular customer. Narito nga ang naging pahayag ni Ate Salvacion Ragasa, isang tindera dito sa Dangwa. Pagka undas po talaga malapit na, medyo tumataas na rin po ang presyo kasi gawa po sa puno. Tumataas na rin po ang mga puhunan namin. Dating presyo pa rin po. Pagdating po ng 27, 28, yun. Taas na. Baka po aabot yung ating aster ng 180, 200. Ano po. 150 pa lang po ngayon. Tsaka yung pong ano na, yung dalawang klase po kasi ang ating aster. Mystica po, ito po Mystica, 160. Ito po Holland, 150. Ito po kalimitan kasi ito po lahat po ng bulaklak ginagamitan po ng parang pinaka-fillers. Opo, pangsaliit lahat siya sa bulaklak. Yung aster po. Madami po bultok-bultok po siya, bundle-bundle, hindi lang po kilo-kilo ang binibili. Bundle-bundle. Kung minsan po hindi nakakasapat kasi maraming gastusin. Ang pagka bumagsak po ang presyo, halimbawa mataas ang aming kuha sa puno, dito po dumagsa, lugi kami. 27 nga po. Yun na po yung dagsaan na Kasi yung mga malalayo, 27, 28. Ayon naman kay Kuya Wagner, naaawa raw siya sa mga farmers dahil sa bagsak presyo pa din ng mga bulaklak. Marami pa naman raw ang mga supply ng mga ito na dumarating pa mula sa Benguet, ngunit mababa naman daw ang demand kaya ganun pa rin umano ang presyo. Nang tanungin ng Bombo Radio kung kailan inaasahan ng mamimili ng bulaklak, mas maaga daw dadagsa ang mga bumibili dahil sa long weekend. Pa naman sobrang baba pa yung presyo kasi sobrang kunti pa po yung namimili at saka marami pa yung for now hindi pa natin masabi kasi depende po kasi yan sa demands, hindi po natin alam at saka yung dating po ng mga bulaklak. Kung kunti po yung demand tapos marami yung dating talagang babagsak pa po. Kaya for now, hindi pa po natin. Maybe for now kasi long weekend yung until November 1, ang aasahan po natin dyan is baka mas maaga po kasi uwian po ng mga provinces yung yung mga 26, 27, ganon. Kaya most probably 27, 28 po yung dating. Karamihan po from Benguet. Yung mga farmers po namin for now kasi hindi po natin pwedeng mapigilan ang pag-bloom ng bulaklak kaya talaga pong araw-araw. For now, awang-awa tayo sa farmers kasi talagang bagsak po ang presyo. Ang kinakawaan po natin ngayon is yung farmers kasi para at least may balik man lang, kahit puhunan man lang, kunting kapital. We pray po madam na talagang dadagsa po ngayon para at least makabawi-bawi man lang kami most probably yung mga farmers pa po kasi talagang affected po talaga sila sa pandemya. Nakapanayam din ng Bombo Radio si Ate Evelyn Dupangco na bumibili na ng bulaklak dito sa Dangwa. Ayon sa kanya, maaga siyang bumibili dahil marami daw tao pagsapit ng October 29 sa Dangwa. Dry flower naman ang binili ni Ate Evelyn dahil mas tumatagal raw ito kaysa sa mga fresh flowers. Bumabalik-balik naman umano siya dahil mas mura daw talaga ang presyo dito kumpara sa mga malls. Inaasahan pa din ang pagdami ng mga mamimili ng bulaklak ngayong darating na Todos Los Santos. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Chill Imprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo!
Standby ang Bombo Radyo Dagupa doon po naman sa bumagsak na tulay sa may bahagi naman ng Pangasinan. Bago yan, mga paalala muna. DG, SB, give the SB combo quiz a try. Oh, large coffee and plastic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot or right? Oh, large coffee and Bonwich. 140. Just Dunkin' yan, had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Paradio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Overloaded ang nakitang dahilan ng pagbagsak ng Carlos P. Romulo Bridge doon sa may lalawigan ng Pangasinan. Alamin yan sa nakalap na balita ng Bombo Radio Dagupan. Yes, Bombo Ever, Bombo Elmar, mga kabombo. Live tayo ngayon dito naman sa bayan ng Bayambang, particularly dito naman sa Barangay Wawa kung saan overloaded, Bombo Ever. Itong nakikita nga dahilan na kung bakit bumagsak ang isang tulay dito naman sa may kahabaan ng Carlos P. Romulo Bridge sa Barangay Wawa sa bayan ng Bayambang. Ayon kay DPWH, Pangasinan 3rd Engineering Office District Engineer Simplicio Gonzales, nagkasabay na dumaan sa tulay ang 12-wheeler truck na may dalang buhangin at isang elf truck na may kargang mga fertilizer na sa kanilang tansya ay nasa 20 tonelada ang bigat nito. Ito ang nakitang dahilan ng pagbagsak ng tulay at aminado rin etong si Gonzales na luma na etong nabanggit na tulay at sa kanyang pagkakaalam ay itinayo pa ito noon pa nga 1945 at isang beses pa lamang na ito ay nirepair. Natapos umano etong mga nakaraang pagsalanta ng lindol dito naman sa ating nasasakupan. Ngunit ayon na din sa ating mga otoridad ay wala naman silang nakitang mga bitak ng ito ay kanilang inspeksyonin. Sa ngayon ay hindi pa malaman etong kabuang danyos ng pinsala dito sa nabanggit na tulay. Samantala, Bombo Ever, Bombo Elmar, mga kabombo ay sisimulan na ngayong araw etong pagtatanggal sa mga sasakyan na nasa lugar nang ito ay bumagsak at sa kuha na lamang ng isang CCTV footage, makikita ang ilang mga sasakyan gaya na lamang ng ilang truck, tricycle at ilang mga kotse na dumadaan sa naturang tulay nang ito ay bumigay. Para mabigyan diin, eto pakinggan natin mga kabombo ang naging bahagi naman ng pagpapaliwanag ni Engineer Simplicio Gonzales. 12-wheeler, 4 axle, loaded of sand. At saka yung isa ay 6-wheeler, loaded naman sila ng mga fertilizer. So nagkasabay sila within the span of 37 meters, and then yung dalawang loaded na truck na yon nagkasabay sila dun. So it's happened to be na overloaded yung dumaan. That's more than 20 tons. I don't know. Samantala, nag-abiso na rin ang LGU Bayambang sa pagsasara sa Carlos P. Romulo Bridge dito sa Barangay Wawa sa bayan ng Bayambang. At sa pangunguna at pagtitiyak naman ni Mayor Nina Jose Quiambao na sa kasalukuyan ay nakikipag-ugnayan na rin sila at nakikipagtulungan sa LGU Bayambang sa hanay ng DPWH
ng Pangasinan sa pagtatayo ng pansamantalang daanan o di naman kaya ay footbridge habang inaayos etong nabanggit na tulay. Giit ni Kiambao na etong mga nangyaring insidente ay dahil sa overloaded na truck na dumaan sa nabanggit na tulay at saad din nito ang kanilang LGU ay nag-aayos ng libreng transportasyon mula naman sa Barangay San Vicente sa Bayambang Municipal Hall at vice versa para sa mga apektadong estudyante, mga manggagawa at mga individual. Nagpost din anya sila ng mga alternatibong ruta para sa mga motorista na may mga magagaang sasakyan. Samantala, hiniling naman ng nabanggit na alkalde etong paunawa, pasensya at kooperasyon syempre ng mga motorista, mga residente mula naman dito sa bayan ng Bayambang na maaring dumaan dito naman sa nabanggit na lugar, Bombo Elmar. Nagtataka naman tayo, Bombo Radio Dagupan, dilan sa sabi nga ni Jer kanina, may capacity siya yung pwedeng dumaan lamang dyan kung hindi na ipatupad dyan. Kasi siyempre yung malalaking mga truck, hindi dapat dumaan dyan. Pero talagang nakakagulat yung pagbagsak ng turantulay kasama yung truck. I'm just curious, anong mga lugar ang apektado ngayon dyan? Saan yan palabas na tulay? Anong mga lugar, mga area ang critical na naapektuhan talaga nito na hindi na madaanan itong Carlos P. Romulo Bridge sa Bombo Radio Dagupan? Okay, as of now, Bombo Elmar, tama ka dyan dahil sa mga tinitingnan din naman nila ngayon na mga anggulo dahil itong mga dumadaan ng mga sasakyan dito naman sa nabanggit na tulay, Bombo Elmar, ay talagang ito ang isa sa mga tinitingnan ng ating mga otoridad. Actually, marami din itong mga bayan na siya nga malapit dito naman sa nabanggit na lugar na kung saan nasa, kung di tayo nagkakamali, Bombo Elmar, ay nasa mga tinitingnan mga otoridad. Actually, marami din itong sa apit naman. Papunta dito naman sa bayan ng Bayambang, particularly itong bayan naman ng Bautista, ng bayan naman or lungsod ng San Carlos. Ito din kasi yung ilan sa mga nagkukonekta dito naman sa ilang mga barangay tulad na lamang ng Bautista, Alcala, Moncada, Camiling, Tarlac, Bombo Elmar. Itong ilan sa mga pupwede din naman na maging ruta dito naman sa atin. Palabas dito naman sa nabanggit na tulay, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat, Bombo Radio Dagupan. Ingat kayo dyan. Okay, so yan lamang itong mga latest update na siyang nakalap din naman natin live mula dito sa bayan ng Bayambang para sa ating programang or para sa ating Bombo Network News. Bombo Laimi Perez nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang consistent number 1 sa lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang panukalang pagtatayo ng mga public schools sa mga remote areas inaprubahan na sa House Committee on Basic Education. May detalye pa si Bombo Annalise Soberano.
Aprobado na sa House Committee on Basic Education and Culture ang panukalang batas na magtayo ng public schools sa remote areas sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang panukala ay pinagsamang House Bill 650 at 1947 na inakda nila Representative Joey Salceda at Representative Yeda Marie Romualdez. Layon ng proposed measures na makapag-establish ng mga pampublikong paaralan sa mga geographically isolated, disadvantaged, conflict-affected areas. Kasama na rin dito ang pagsasaayos ng mga access road patungo sa mga eskwelahan. Sa ilalim ng panukala, ang Department of Education ang siyang lead agency sa pagpapatupad ng batas at maatasan na bubuo ng guidelines sa school requirements and construction timetable katuwang ang DPWH. Batay sa datos ng DepEd, nasa 9,000 last mile schools sa buong bansa ang kanilang natukoy at ito ngayon ang kanilang pakatutukan. Pakinggan natin ang pahayag ni Ms. Alma Rubitorio, ang isang DepEd official nang dumalo sa pagdinig ng Kamara. Really ganun po, Mr. Chair, Your Honor po, na naging last mile schools po sila because ayun nga, very remote yung ano po nila, where they are located. But if you will treat them similarly dun sa mga schools natin, magiging deprived po sila. That's why we had identified them or classified them as our last mile schools po. At yun po yung priority po ng DepEd to ensure na we will be able to provide quality education to all our learners po. Ma'am Alma, lahat ito kahit na yung sa 9,000 identified ninyo na last mile schools, lahat ito may teacher. Ang pahayag ni Ms. Alma Rubitorio at ang pagtatanong naman ni Representative Roman Romulo sa kanya. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Madako tayo sa may bahagi ng South Cotabato na maraming mga residente doon ang tinamaan nitong diarrhea outbreak at nasa linya ang Bombo Radio Coronadal. Pinangangambahang madadagdagan pa ang bilang ng mga apektado ng diarrhea outbreak sa Purok Spring, Barangay Lampari, South Cotabato. Ito ay sa kadahilan ng may ilang mga residente pa na nakakainom ng kontaminadong tubig mula sa bukal na pinakukunan ng inuming tubig ng mga residente at nakaranas na rin ng pananakit ng tiyan, pagtatae, pananakit ng ulo at pagsusuka. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal kay Dr. Ellen Quidilla, Municipal Health Officer ng Banga sa Cotabato, kinumpirma din ito na ang pagkamatay ng isang 75 years old na senior citizen ay dahil umano sa dehydration at komplikasyon dulot ng diarrhea. Patuloy naman na may namonitor ang sitwasyon ng nasa higit 17 na pasyente sa Soc Surgeon General Hospital. Maliban dito, pinabawalan na rin ang mga residente na uminom ng tubig mula sa source of drinking water ng mga ito na mula sa bukal. Ngunit kung walang mapagkukunan maliban sa ibinigay ng LGU ay pakuluan munang tubig bago inumin. Ngayong araw ay hinihintay rin ang resulta ng sample na kinuha ng MHO at IPHO sa Cotabato sa mga pasyente upang malaman ang pinagmulan ng sakit at kung tama ang paniniwala ng mga tao na ito ay isang cholera outbreak na nangyari sa nabanggit na lugar. Samantala, nananatili naman sa lugar kung saan nangyari ang outbreak ang medical team ng MHO Banga na siyang tumututok sa ngayon sa mga apektadong residente. Huwag muna natin gamitin yung tubig natin para pang-inom. Magtiyaga na lang muna tayo sa ibibigay ng LGU na pang-inom natin na tubig. Tapos kung meron man din na pwede i-boil natin yung tubig bago natin inumin. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Nalalapit na itong World Beach Games. May papadala po na team dyan ang Pilipinas at iba pang sports. May nakuha impormasyon ng Star FM Dagupan. Matapos makapag-uwi ng 11 medalya, kabilang ng 1 ginto, 2 pilaka at 8 tanso sa 6th Asian Penchak Silat Championship sa India kamakailan, naghahanda na uli ang Philippine Penchak Silat Team para sa World Beach Games na gaganapin sa Mactan, Cebu sa Disyembre.
Sa eksklusibong panayam ng Star FM Dagupan kay Ann Elman, isa sa mga nakapag-uwi ng silver medal mula sa India, sinabi nito na meron lamang silang halos 3 araw na pahinga bago sumabak muli sa ensayo bilang paghahanda sa World Beach Games. Babalik na rin po kami ng training niyan kasi kailangan po talaga na hindi po kami napapahinga kasi yung endurance, yung mga body po namin, kailangan nakakondisyon po kami sa susunod na laro. So pinaghahandaan na po talaga yung sa Cebu. Ang World Beach Pencaksilat Championships ay bahagi ng paghahanda ng pambansang kupunan para sa malalaking kompetisyon na nakatakdang maganap sa susunod na taon tulad ng 32nd SEA Games sa Cambodia, ang 19th Asian Games sa Hangzhou, China at ang 6th Asian Indoor and Martial Arts Games. Yan ang balita mula dito sa Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Raya nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Muli na namang nanamlay ng hina ang halaga ng piso kontra dolyar. Ayon sa Bankers Association of the Philippines, ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas ng 50 pesos and 94 centavos. Sa iba pang mga currencies, sa report naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Hong Kong dollar ay katumbas sa Pilipinas 7 pesos and 50 centavos, Singaporean dollar 41 pesos and 33 centavos. Ito naman nga Saudi Riyal 15 pesos and 67 centavos. Ang euro ay katumbas sa Pilipinas 57 pesos and 56 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Emperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Mga kabombo, ka-Star Nation, ikaw ba'y naniniwala sa swerte o sa malas? Doon kasi sa Bulgaria, tuwing Pasko may mga tradisyon sila para malaman kung suswertihin ka o mamalasin sa susunod na taon. Isa dito ay sa pamamagitan ng sikat na component sa Bulgarian Christmas meal na walnuts. Kung ang iyong walnut ay masarap, magkakaroon ka ng isang magandang taon. Ngunit kung ito ay walang laman o may maliit na nuts lamang, magkakaroon ka ng bad luck sa susunod na buong taon. Sa ating Christmas countdown, 65 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo